Ito yung mga ingredients na ginagamit ko pag maggawa ng siomai. Ito, carrots. Ito, carrots. Sibuyas, dahon. Sibuyas bombay. Itlog. Oyster sauce. Asin. Pepper. Tsaka magic sarap. Saka ito, ito yung gagamitin ko. Mix na to. Baka o baboy. Together. Mix. Tapos, isang kilo lang siya. Tapos, try ko siyang gamitin ito. Kasi first time ko sa Pinoy store. Kaya, try ko gamitin ito. Okay ba? So, yun. Mag-start na tayo. Magluluto ako ng siomai, mga guys. Ito siya. Ginaliit. Gagamitin ko. Carrots. Dalawang carrots. Saka sibuyas, dahon, bombay, 3 itlog, pepper, oyster sauce, asin, tsaka magic sarap. Tsaka ito yung ginagamit ko. Itatry ko siya. Kasi first time kong nakita to sa Pinoy store, baka ito yung perfect na pang siomai. Kaya magsa-start na tayo. Ito, 1 kilo. Ilagay mo na lang lahat to. Lahat ilagay. Tsaka ang yung carrots. Dalawang carrots ginamit ko. Tsaka ito sibuyas. Ihalo lang siya. Tsaka lagyan mo lagyan mo ng paper. Tansya-tansyahin lang. Tansya-tansyahin mo lang. Nyo lang. Tsaka oyster sauce. Tansya-tansya lang din. Asin. Tansya-tansya lang din yung asin. Magic sarap. Tinatansya ko lang siya, mga inday. Tsaka lagyan mo ng itlog. Kung kulang pa yung itlog, pwede din kayong lagyan pa ulit. Kasi ito. Naghugas ako ng kamay para ihalo ko siya. Schatz, can you give me itlog? Wie viele? Maybe 1. Yeah. Thank you. Parang yung itlog kulang. Lagyan ko pa ng isa. Ja. Ja.
Miyo Mayo, Jason. Where did you get that Miyo Mayo, Jason? Pag ano, guys, mga inday, mga undo, pag may time ako dito sa bahay, yun, may gagawin talaga akong kakaiba. Pag hindi kami lumalabas, sakto na talaga yung 4 na eggs na isang kilong ano, giniling. I think nahalo ko na. Timplahan. Sakto na siya. Ito na guys, yung ginawa ko pang siumay. Kaya mag-start ako. Try kong gagamitin to. Sana okay siya. Kaya, baka hindi to lahat kasi marami siya, oh. Kaya mag-start na ako, guys. Ganito gagawin ko. Später. Komm klar.
perfect. Ah, ganito pala siya. Ganito pala siya, guys. Nakuha ko na. Hi. Yun, ginanyan ko siya. Kailangan hindi pala siya, hindi, kailangan marami ilagay mo. Kung saan ka lang din yung ilagay. Lagyan ko ng tubig sa gilid para didikit siya lahat. Kasi nagawa ako last time shumai, guys. Yung ginawa ko, yung pang spring rolls. Pero ano siya, para siyang na ano, guys. Guys, mga inday, mga inday. Parang ano siya. Parang nung pagluto na yung ano niya, yung puwet niya, yung lubot sa ano, shumai na ano siya na naguba, parang nabasag yung ano pag nung naluto na, hindi siya perfecto. Sana ito kasi tinatry ko ngayon, sana maging ano siya, maging okay, sana maging okay nga kasi ibang type naman siya, ibang ano siya, ibang dough. Sana maging okay siya. I hope so. Yes, George. You can sit next to a window too. Try ko nga walang tayo. Kailangan hindi talaga siya tatalik. Lagyan talaga siya ng tubig. The whole thing na lang nalagyan ko. So, dito sa gilid.
The plane is flying higher and higher. Are we flying up to the sun? No, but we are going somewhere sunny. Nakita kaling, kalik. Nakita kasi ko lang to sa ano sa YouTube kaya nagtatry ako masarap naman siya. Kaya nagtatry ako ulit. Tapos yung ipa-frozen ko na lang to kasi hindi ko pa man to gagamitin. Tsaka may sauce na ako nito, may ano na ako. Ginagawa ako last time. Yung ano niya, yung parang sweet niya. Yung ano ba 'yun? Tawag? Dadamihan ko kaya siya, no? Dein Netzwerk hat mich geschnitten, denn Try kong damihan. Tapos, wir haben super gespielt zusammen, gell? Was war's? Dieser Stau war tapos schön, gell? iganyan siya. Und dann, wo du getankt hast, und hast nicht bezahlt, gell? Mit den 3 Autos. Tapos, Naja, und Schnaps gibst du, wenn du das so richtig machst. Und stecken in die Ecke, ne? Nein, das damals war im Gefängnis. Doch, weil du getankt ohne Geld zu bezahlen. Das damals war ohne. Wenn du 3 Liter tankst, Benzin tankst oder Diesel, das kostet 3,50 Euro. Waren Leute, die politische Verbindungen hatten und zu einem Krieg beeinflusst wurden. Das war nicht schlecht. Da muss ich nicht bezahlen. Warum musst du nicht bezahlen? Jeder muss bezahlen. Nein, aber. Ja, und dann? Wo? Wer wo? Hier? Du musst nicht bezahlen. Und der Opa muss der bezahlen. Nein. Komm in mein Zimmer. Ja, da ist ja immer noch der Stau. Was wird auch im Stau? steigt, dann werden es vor allem die Schwächsten am Arbeitsmarkt besonders schwer haben, denn das sind die Ja, du musst mal beobachten hier. Jetzt tu mal den Stau verkleinern. Tu mal da an der Kreuzung, da wo der Stau zusammenkommt, mach da mal ein paar Autos weg. So. Da ist da wo der Jamaika Johnny steht. Da mit den grünen Mützen. Ja, genau da wo die Autos stehen. Mach mal akala ko makasimba kami ngayon, hindi pala. Stau weg. Dann können die alle wieder fahren. Ja, da, ja, genau, das ist der Auto weg. Was sagt man jetzt? Ja, das weg. Das weg, ja. Mach weg. Ja, die Autos können ja alle nicht mehr fahren. Das ist ein kilometerlanger Stau. Tsaka sobrang lamig na din dito, guys. Tapos yung weather hindi maganda. Mag-uulan minsan. Dann bist du böse, dann gehst du ins Gefängnis. Wenn du hast, Wenn du böse bist, dann gehst du ins Gefängnis. Tapos ang lamig-lamig pa sa labas. Du bist quasi ja geschlagen. ich hab dich geschlagen. Ja. Das stimmt nicht. So, dann hau auf Nagi zurück.
Ilang piraso na ba to? Dami. Sana dinalawa ko na lang siya. Feel ko guys, ito yung ano, yung perfect na pang siomai. Kasi ano siya, makapal. Jetzt ist der Zaun kaputt. Jetzt ist er weg. Was ist denn mit dem Spiel? Also 5 Minuten. Also komm, also komm. Ja, was machen die wilden Tiere hier im Straßenverkehr? Die Giraffe und das Flusspferd? Ah ja, die müssen weg. Die dürfen doch gar nicht im Straßenverkehr da rumrennen. Die werden ja alle überfahren. Die sind so. Ja, kommt die hinten mal. Der ist kaputt. Ah, den spielt man immer. Also, so, jetzt mal überhole ich mal. Dann wollen wir schauen, was da vorne los ist. Oh, da ist ja noch mehr Stoff. Da, jetzt kann wieder einer aufschließen. Ah, der muss wieder hinter. Darf ich mal einen Hubschrauber fliegen? Nein. Nee, aber der muss dann mal den Stau beobachten. Der kann. Warum hast du das? Das ist nicht. Auf der Ding ist, auf der Stau. I-update ko kayo guys kung ano, makaluto ako ng ano, ng siomai. Kaya ngayon lang muna kasi tatapusin ko muna to. Kaya salamat sa panonood nyo. Have a good day. Please like and subscribe. Have a good day. God bless.